Good morning mga kamamshin natin. Sa ngayon, gagawa po tayo ng chicken frame or chicken oven. Hinalo ko na dito yung bawang, sibuyas, kamatis. Ayan po yung bawang. Ito po yung gagamitin natin, mga kisbara. Tuyo, tsaka yung sweet sauce for in the food. Okay, mag-start po tayo. Haluin lang natin dito yung ating sibuyas, bawang, tsaka kamatis natin. Paghaluin lang natin, guys. Sobrang dami naman to. Ibabad lang natin siya ng 1 oras bago natin siya ilagay sa frame. Po. Nilalagyan po namin ng mga punit-punit yung isda. Ay, yung isda, sorry, yung manok natin. Para lasang-lasa talaga siya sa loob. Yan po. Next po natin gawin. Lalagay pa tayo ng mga ingredients niya. Pelpel aswad or yung durog na paminta. Hindi ko kasi alam tong mga ano na to eh. Yung mga baharats ng Arabic food. Tsaka ito. Lagay na rin tayo ng tuyo. Ayan guys, after 1 hours, ito na po siya. Yan, tatakpan lang natin siya ng foil at ilalagay na natin sa oven. Yan na po siya. Ayan guys, yung ang ating manok na galing sa oven. Lagay lang natin sa lagayan para ulitin lang natin sa pagluto. Na po siya, ang ating manok na galing sa oven. 'Di ba parang adobo lang siya? Pero iba lang kasi wala siyang luya.
Wala siyang luya. Ayan. Yan guys. Yan guys. Ililipat lang natin sa Pyrex yung niluto natin. Yan. Yan na siya. Request kasi ng camel na lalaki, puro paa daw. Paborito kasi nila yung paa at yung pakpak. Kaya yung ginawa ni Ate Rose is puro paa. Ayan. Guys. Yan ang ating manik. Manok joke. Bali, hindi na pala natin siya ilalagay kasi gusto din ng camel namin dito na may konting sabaw. Kaya tatakpan lang natin siya ng foil at ilagay sa initan. Yan na po ang ating niluto ngayong araw. Chicken with chicken frame. Ay, chicken frame. Chicken, ano nga nang? Chicken oven. Ano nga yun? Chicken, ano nga din? Hindi. Yan siya guys. Frame. Frame, diba? Oh. Chicken oven na magkakaroon naman sa rarap. Parang sa ano sa atin chicken oven, pero pag sa Arabic chicken frame. Ano na siya guys. Pang masarap siya ngayon. Ayan guys. Yan ang ating finished product na chicken oven. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, comment, share in my channel, Lynmark29 Vlog. Thank you.